Hi guys, good morning guys. Ano tagari guys, ma-relax lawas nagpamassage. Diri sa Cyrebline massage. Diri sa mall sang guys. Hi guys, kung may chimpo ka mo sa mga nagatrabaho dira, makatapos ka mo dira trabaho, pwede ka mo diri makakadto sa amon sa Gaisano, Kabankalan. Diri lang kami sa Dalom Kung hindi niyo matultulan, pwede ka mo da ka pamangkot sa ato ng mga gwapahon nga mga sales lady, kung diin ang aton nga Cyrebline massage diri sa lower ground floor Gaisano Grand Mall, Kabankalan City. Basi makalagaw-lagaw ka mo, ma-shopping ka mo abi. Hindi ka mo din makapit sa amon kung puro pamasahe para ma-relax man ang inyong kalawasan. Ari din inyong mga masahista, si Maki Paloma, pag si Romel Pineda. Pag may babae man kami naupod nga si Nang Terebel Paloma. Kaya amon din nga receptionist si Nang Hana Ariola. Wala pa siya Hana, no? Wala pa siya, dito ka. Ay na, shout out na. Kay Jamela, nagala big viewers ni Jamela mo. Ay nang Jamela, shout out si Ahmed Kaleo Ilan taon sa? Hindi aga views na sa. Mga kamot nga eksperto, isang bulat ang mata. Apang ang dagit pusoon bukas sa pagatipan kag pagpalangga. Sa Cyrebline massage, ang sabat makita. Damo. Ano wala niya sa Facebook? Ani Vignola Veras. Ano po sa ani? EN. A-N-N-I-A. IE. Ang inyo masahista, Romel Pineda, Terry Paloma, Maki Paloma, Emilio Magbanua, Hana Ariola, Gani kon kinakapoy ka na, hindi na magduha. I-subscribe nyo, i-follow, kag i-share Please ang. follow. Yes, i-follow ninyo. Pamasahe ko guys kay masakit ako na kay gawin na tarang kaso na naman ang lola. Digital creator niya? Yes, of course. Yan. I-follow. Para na live na ba? Ang tagit pusoon bukas sa pagatipan kag pagpalangga. Magpamasahe ka na. Sigurado nga. Ay, tapos ako guys luto. Ano pamasahe ko ano. Atong dagdag imo nga perfume. Abaw perfume para humot. Nan. Ang isa guys, kapanago sa cortina, si Maki Paloma. Ang isa si Romel Pineda. This one, ang gamasahe sa akon si Emilio Magbanua. Hi guys. Nan, si Emilio Magbanua guys. Makita ninyo ang amon palibot. Kamo lang kakita, kay kami hindi mo kakita. Pwede ka mo diri kakadto sa amon mga blind masseur sa Ara ng isa nilang kaupod, nga gwapa silang Parabel. Masahe, nagapaayo sa lawas, kakapoy kag sakit, madula, mga kamot nga eksperto, bisan bulat ang mata, apang ang tagi pusoon. Good morning. Morning. Massage to guys. Delay galit sa iyaw. Delete na. Ito ano ako nga matsyag, nagaubo-ubo ta guys. Ma'am Nanilinda. Ano na si Ma'am Nanilinda, basi makabiyo mo na, ma'am. Kapauli ka, ma'am, lagaw lang di sa amon, ma'am. Sa massage. Oo, sa mga OFW na ito na, mga friends, So, kapauli ka mo din sa Kabankalan, hapit ng kamo di, Cyrebline massage, ang sabat makita. Sa Gaisano, Grand Mall, Kabangkalan City, lower ground floor, pangita ang inyo masahista, Romel Pineda.
Nagapaayaw sa lawas, kakapoy kag sakit, madula. Mga kamot nga eksperto, bisan bulag ang mata, apang ang tagipusoon bukas, sa pagatipan kag pagpalangga. Masahe ka na. Siguro Kagap ipakutani, galing kay siling ko ito maalang-alang. Bilay gabi yan. massage kay San Grand Mall, Kapangkalan City, lower ground floor. Bisitahan ninyo, mag-relax. Gani dali magpamasahe na sa Gaisano Grand Mall, Kapangkalan City, lower ground floor. May masahe nga para sa imo, Sarablind Massage. Katawhayan ang ihatag, kakapoy kag palamupoy, diri madula, nagpulaw insomnia ang nabatyagan. Masahe, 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 nagapaayaw sa lawas, kakapoy kag Tukay-tukay na lang imo nga buon-buon, mak, no? Ano mo ganyan ako? Mali ah. Linaw mo naman ko yan. tagipuso. Tabong buo. Kapirme halin ulo. Di ko kanta siyang copyright ah. Okay lang na kayo. Pwede na On din na sa kay kapila, yung way. imo man lang kanta. Oo. Sakay sila yung sakay. Okay lang na email kay imo man lang kanta. Unutod man lang di man buo. Ako nagkanta. Hindi kay basta basta kapila, hindi mo na sila magpan. Lain kong music sa Oh, iban music. nga tugtog. Aban imo gani lang ga kanta. disgrasya ganian kay mi ara ko nang istorya nga ga live siya, ga hambal-hambal. Kasi kaya naglinong sa bala. Yung isupad balay ga pa music, copyright siya. Copyright master makagab. Ano. Kanta ba? Okay lang. Eksperto. Sige, tuloy kanta. Hindi Sige na kanta Pataya, lang isip kay mo kamera. Pataya kasi mo dali. Ah. lang kay basi pa makamungalong sa kung ka ma-discover ko. Hindi ka pa na ma-discover ka pagkanta dali. Okay guys, Subscribe sa ari, YouTube sana channel mo- na yun eh, may ano dali na. Oh, i-subscribe nyo ang amon niya YouTube channel kaya rada may drama kami da. Pailyo! Oy, paribiloy. Sige, madrama. Diyan ba para yawan siya? Hindi kundi sa ituon ko na rin. Kaya ara ka, hindi ko na rin gustuban. O Di sige, wala problema. pero ano eh. O sige. Kung gusto nyo na baka mamartis sa mga drama ng masadyan, mag-subscribe ka mo sa ano ganing YouTube channel tayo, Pilyo. NYGC Blind Drama. Oh, basi gusto ninyo maglingaw-lingaw kag magpuro kadlaw, no? Kung nadumduman nyo pa siyang una mga drama nga makapakadlaw sa inyo. Ari sa amon nga YouTube channel, pwede nyo gina mapamatian mga kanay siyaga, no? Kulang ng chingo, kaya bata pa churero. Nagapaayaw sa lawa. Yawan man to berbeleswa sa kamera man. Pero amo na, no? Basi gusto nyo. Kadto lang ka mo din. Why gina yung problema Hindi sa ba amon? pwede bing ang cellphone i-open ang baka ng phone kamera mo? Kay live. O sige na, padayunan na. Sigurado nga masulhayan ka. Side blind massage kay San Grand Mall, Kapangkalan City, lower ground floor. Bisitahan ninyo. Tay! Oh, ano anak? Nga nagadali-dali ka, gid? Tay! Duga. Oh, hindi ka maghapo-hapo, oh. Ano kaya niya? Anong ano mo da? Nagadali-dali ka, gid? Tay! Nang bata na palang baka naton, tay. Ay, tod ka? Oo, tay. O, di anak, anong bata sang baka, ta? Ate, syempre, tay. Baka man, eh. Kakapoy kag Mga drama kag Oh, mga damo storya. kami da mga drama nga makapakadlaw sa inyo. Pero sa drama yan, may effects. May effects na sa drama. May effects na. Dali ba lang niya, may nanggat. Patuloy na ako. Nga, dala kasi. Hindi na, pagpadayo na, maluoy ka. Kaysa tagsa kapag hambal mo sina ang mga tinaga. Nagapadugang lang inasang kasakit sa akon kasing-kasing. Bunga Sige. pagigugma, sang kabuhi. Pagigugma. Ocean. Mama na mo. Sige na, kantahan na kay ara sa imong kato. Bisyo masa. Okay na. Ang mga paghigugma, nga atong mabatyagan, Dok Crystal sa katinaw. Daw tinipik, Kasi ilang sa estasyon ka pang drama ko.
So, sa rin ng istasyon, ako, alam mo, Ay, Diyos ko po. Ang hirap talaga maging kameraman. so, basta amo na siya mong, isa galingaw-lingaw mo kami din. Ito na kaya amin ang bubos nga. Galingaw-lingaw man kami din Kamera kay na laban. ilang Nagkakasadyahan man kami kung kisa nga makapamati man nato ng mga viewers da. Sa tiyan naglig ang pangita sa kwan, sa Palamanho, na rin siya medyo. Ang pangita ni siya. Palaman nun, pala nga. Palaga sa uon, eh, sabi ko, bibayin ni siya. Palaga sa uon. Ang qualification, kwan nga, iya ginapangita, may karatula ka ba na ibuta si Gwawa, wanted perfect wife. Ako din. Wala sa Yung karila. drama man gapon sa radyo ba? Drama man Japon, no? Ana Ariola, gani kon kinakapoy ka na. Hindi na magduha pa. Masahe, nag-aapayo sa lawas, kakapoy kag sakit, madula. Mga kamot nga eksperto, bisan bulag ang mata, apang ang tagikusuon bugas, sa pagatipan kag pagpalangga. Magpamasahe ka na, sigurado nga masulhayan ka. Side blind massage, kay San Grand Mall, Kapangkalan City, lower ground floor.